sa DWIZ. Oh, karambola, karambola, uwi pumaga. Oh, oh, karambola. Heyo, karambola sa Aliw Channel 23 karambola. at DWIZ 882. Ako si Conrad Banal. Kasama natin, Jonathan De La Cruz. July 4. Good morning. Phil, American Friendship Day. Ayun. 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 Yung po sa mga magulang na naghahanda na ng uh, pasukan. Kasi July 29, 29. ilang yes. araw na lang yan. Opo, oh. 25 days, pasukan na naman. Magahanap uh, Maghahanap na naman ng oh. baon. New school supplies daw, sabi ng uh, <coughs> pinakamamahal ni Jonathan uh, D.T. <laughs> By price, guys. Gabay ng pamimili, pamimili ng school, school supplies. Ayan, naglabas na po. Gabay ng pamimili ng school supplies. Ah. Ang ang kailangan ho natin ay hindi wala raw pong price movement. Et eto ho mas sa mga ilang items. Hindi ikaw naman, eh, hindi pa tapos. Eh ito masasabi ng ay tao masasabi kababayan natin. Ang hindi ang kailangan <laughs> ho namin ay hindi gabay, ang kailangan namin ay pambili. <laughs> Di ba? 28 may daw po ka. na items Nagtaas ng presyo hmm. yan. May gabay ka nga Wala ka namang pambili 28 Nagtaas ng presyo Pero meron nagbaba Siyam Ano kaya yun? Mga items ma ma Okay lang yung may gabay Pambili ang kailangan po namin Pencils, ballpens Nako, nagtaas po yan Ah Ah uh, mayroon po ano range price range pala na inilabas ang DTI. DTI. Is that useful? Sabi ko nga sa Fairmont Conrad eh. Ah. Ta mar maraming salamat po yung nagbigay kayo ng gabay. Pero we need cash. Ano? We need pambili. <laughs> Hindi para naman masabing meron silang may ASRP sila. May ginagawa na may ginagawa. may ginagawa. Eh pero at the same time yung mga supermarket association <laughs> eh, umaakal na ngayon. Ano ba yung mga ni? Bawasan na raw yung mga nakalagay dyan sa SRP. SRP oh. Oh, oh. Kailangan na talaga ng free enterprise. Oh. Kung tawagin niya, ni lazy fare. Mm. Ayan. Ang ano ho? Mas lalo daw pong uh, uunlad si Sigla. Ang uh, O pinapabayaan Yan lang. Kasi yung SRP useless naman yun eh Nagpapalus din naman yung mga manufacturers At saka pa. hindi lang yun Babawasan yung laman nung uh, mm. Century 2 mm. <laughs> <laughs> Pareho rin presyo oh. Pero bawas yung laman At saka ano yan Nagiging uh, Mode of ano yan eh Yung enrollment May enrollment fee sa SRP eh Ah gano'n? Parang gano'n na lumalabas Hindi, ang narinig ko racket dyan Ganito mga insider sasabihin, oh, ah, itataas ko yung presyo nyo sa SRP. Hati tayo. Yun na nga ibig ah. sabihin, na, ano na nga, ibig sabihin na enrollment eh. Ayun Ay, ang enrollment. Kasi, oh. Kasi halimbawa... Ganda, sa, ang ganda pakinggan ah. Enrollment. enrollment. Lalo ngayon, oh. lalo ngayon pasokan, oh. di-enroll kita. Enroll kita. Ganito yon. Yeah. Nag-umpisa ka sa 30 pesos halimbawa isang bagay. Okay. Mag-uusap kayo ngayon. Gawin na, na natin 40. Itong SRP nito, dahil nga sa nangyayari ngayon, et gawin na natin okay. 40. Okay. Fatih tayo. Okay ba sayo? Ah. Uh Pero, -huh. okay, syempre, oh. Eh. Uh -huh. Tumas, eh. Eh, tumas, eh. Mas maayos ang ano natin. Mm-hmm. Uh Aha. -huh. Uh -huh. Okay? de, uh -huh. uh -huh. di. maganda. Sige, ilagay natin yan. Yung iba naman, mataas na dati kasi naka-enroll na dati yun, eh. Aha. Uh -huh. Babaan natin para medyo meron tayong pasabi na nagbaba tayo. Ayan. yun ibang, ibang gimmick ibang naman gimmick yan. naman oh. Eh, meron nga ako nabalitaan, hindi naman daw humihingi ng price increase. Ini-enroll. Ini-increase. Oh, tapos sa Tapos sasabihin, hati tayo. Enrollment ngayon yun. Yun ang super enrollment. Uh -oh. Paano yan? Hindi masosolve yan. <laughs> ngayon po, yung mga private schools, okay, humihingi ng karagdagan tuition. Yan. At ah, may, Ah, uh, price control din ba dyan sa tuition? Meron. Meron. Ah. Yan problema ni Senator ni Ang hiningi po nila ma increase from 3% hanggang 12% increase. Na iba-iba depende hmm. sa eskwela. Hmm. Ano yan? Yan maginging malaking issue niyan kay Secretary incoming Secretary San Angara. Ah. At saka kay Pambansang Bigote, syempre. Kasi daw po tumataas ang kanilang Overhead. Ed, yes. Yung, uh, kailangan mag-adjust sila ng salaries mm. ng mga employees and teachers. Mm. Lalo na rito sa Metro Manila dahil nagdagdag na ng 35. Sabot ng, ano, 35. Eh alam nga naman, nagdagdag ka ng minimum wage, yung mga na. teacher mo, eh gaangal mm. din yan. Siyempre. Nagdagdag na nga ng minimum wage kami, walang, walang. adjustment. Mm. Uh, meron Legend na, mo. magkakaroon daw ng adjustment. Uh, eh, ang uh, question po dito sa private schools, ang malaking uh, question dyan, eh, gustong bigyan sila ng subsidy ng gobyerno. Paano mo ngayon i-implement yun? Meron voucher yan system. Yan ang kay Angara system. May voucher system eh. Uh -huh. uh, supposed to be. So, ano yan, i-expand? Hindi, yung yun? voucher, gagamitin ng estudyante. Papunta sa private school. Para tumasang enrollment nila. Ang, uh, ang problema, kung natatalo sila doon sa bawat student. You know what I mean? Mm. Ang cost per student, eh, halimbawa, 20,000. Eh, ang taas 000. po. 20,000. Eh, magdadagdag ka pa ng uh, estudyante, although may voucher, libre yung estudyante. Pero makikinabang ba yung doon? Yun yung uh, matematik, matik-matik na sinasabi nila dahil sa hindi sila makapagtaas ng tuition, ang cost per student nila mataas na, kaya na sila nalulugi pari. Mm -hmm. Malulugi kayo kasi uh, yung kinikita mo na matrikula na hindi, hindi, tuition, hindi sapat uh, para masustain yung operation. Mm -hmm. Ang mangyayari sa subsidy ng gobyerno voucher, dadagdagan mo pa yung estudyante, gagastusan ko. Mm -hmm. E eh, di lalo lalaki ang losses ko. Yon, kaya nag- uh, ang humahanap sila ngayon ng paraan, ang isang paraan magtaas ng tuition. And therefore, yung subsidy ng government in the process tataas din. Ah, itong etong pwedeng Yan, anong pwede mangyari? Gawin? Yung mga existing na students ninyo mm. population. Uh, yun lang pwedeng yung paggamitin ng yun sabi niyo. Sila okay. lang ang pwede gumamit ng voucher. Okay. Hindi kami magdadagdag ng enrollment. Pwede Yan otherwise at, ay patasin niyo yung tuition. yung request mm -hmm. pare hindi lang sa grade school ah oh. pati college oh ka grade school pati ched so Not ang pagre-review po niya mga request ng private school kasama na yung ched do yes. at deped yes. Dep oh. yan po eh uh, parang uh, kasi ang mala malaking increase sa kanilang cost daw ngayon eh salaries Siyempre. Siyempre yun. Mag-a-adjust sila. Mag-a-adjust talaga yun. yun. Oh. mag yun. Wala yan. Wala silang magagawa dyan sa adjustment salaries. So, sa ngayon po, ang uh, problema ng ating school system, aside from the... The traditional... Dismal result. Oh, the traditional, ano... Uh, meron problem. pang ganyang economics... Malaking bagay issue. Yung, malaking bagay yun sa uh, results, eh ng uh, performance natin. Uh, uh, the economics of, uh, of education. Yeah. Eh, e, pinag-aaralan ba yan? Mm. Ang problema nakita naman... nakita ba yan doon sa second... Uh, Edcom? Edcom. Pinag-aaralan nila. Yung pinag nila. Ang problema, itong mga ibang mga sul-sul, <laughs> ang pala... Sul-sultan naman. Oh, ang Ikaw palagi... Naman, dinidiretso mo yung sul-sultan. -sul ala alam mo ang palagi nilang ano, parang Conrad, ang palagi nilang uh, solusyon, mm. i-burden mo ang gobyerno. Bawasan mo ng tax, uh, bigyan nyo ng subsidy. Incentive daw. incentive. Uh, burden yan sa gobyerno. Pag binurden mo ang gobyerno, burden yan sa taong bayan. Yan yan eh. Uh -uh. Ay, di. Tapos wala ka naman pang, pang ano, wala ka naman pang sukat doon sa pang workout na yan. Ang nangyayari kasi sa private schools, yung pong mga malalaking eskwela, eh matataas naman talaga ang matriculation oh. wala 'yang problema. At saka yan pupunta talaga doon yung mga gustong mayroong may pera talaga, may pera elite mm. sabi nila. Ang na problema po dito yung mga Mid nasa middle mga level. Maliliit. Yes, middle okay. level. Yeah. Mm. Paano yung uh, i Lalo na yung mga missionary schools. Ako, pare. Yung mga missionary schools, Mayroon mga nagsara na. Halimbawa Uh, oh. May mga eskwela na kulang naman ng public schools talaga. Ang nagdadala doon, either private entrepreneur o kaya simbahan. Okay. Nagtatayo sila ng sarili nilang mga... ano So, humihingi ng uh, donations. Donations. Lahat Ganyan ito. po nakakasurvive yan mga yan. Hmm. Okay. O yung kanilang congregation mismo, ay eh, sinasuportahan oh. yung uh, schools nila. Ganun, ganun na nangyari doon. Ah... Uh -huh. uh, magingi daw po ng advice si bagong hirang na education secretary hindi pa siya nakaupo eh mm -hmm. July 9 July, 20 ah, July 19 maghihingi siya ng advice hindi lamang kay uh, vice president dahil gusto niya raw yung mga reforms na sinimulan nitong ni VP ni VP sa Debet hindi lang daw po dyan, kundi uh, maghihingi daw siya ng uh, advice uh, doon sa mga senador na kaibigan niya na naging cabinet. Ilan ba yun? Si Ralph Recto. Yan. Sino pa? Lana. Hindi, yung mga nanggaling sa Congress din eh, pati si Rex. Ah, si Rex Gatchalya. pati si Oo. Secretary Estre Estrella. Oo. Yan yung mga galing sa Congress din. Hmm. Yan po ang pinakamalaking uh, departamento ngayon ng, ano, uh, hmm. ng gobyerno, yan DepEd. Mm -hmm. Pero merong uh, mga grupo na gusto uh, uh, iwanan na ni uh, Senator Angara mm -hmm. Yung mga policies, yung mga pagbabago reforms na gustong gawin ni uh, Vice President yan. Ano yan? Yung ACT Expected dyan eh Oo ah uh, so, kapag daw ginawa yon ni Angara, no? Mm. Ibig sabihin, eh, alisin mo na yung, yung dyan. Mm. Eh, he can expect their support. Maganda, no? Oh, galing sa ACT yan. eh, <laughs> talagang kritik yan ni BP From the very start. Nag-usap na rin po si Sen. Angara at ang presidente. Mm. Tukol sa anong gusto mangyari. Anong pwede mangyari dyan? Oo. Uh, nag uh, nagkawan uh, na sila nagpalitan na sila ng kuro yan Eh mahalaga mahalaga sa atin to pare yung usually sabi sweet spot demographics sweet di natin na ang uh, ang crucial po dyan yung ating education Hindi natin na atin yung dinatin na optimize yung okay. sweet spot na yan yung, yung kasi maraming ang tao pero yung kung yung mga tao na yon yun nga 'yung sinasabi nila, dahil sa dami ng tao, hindi natin we will feed on each other, yes. 'di ba? Maganda ng trabaho 'yan. Mataas ang demand, therefore marami kailangan goods na i-produce. So 'yung magpo ng goods na 'yon, eh kailangan mag- uh, magka, magkakaroon ng trabaho, 'yung magkakatrabaho na naman na 'yon mag will uh, need more goods. 'Yung ikot po 'yung ikot ng economy maganda dahil sa napakabata ng ating, ating workforce. Uh, workforce. So, mga productive pa yan. No? Hindi ka mukha sa Japan. Halimbawa, Wala matatanda na. na yung kumakarga ng gastos ng mga matatandang yun, eh mga, yung mga bata, nakukonti. Kasi mas marami na yung uh, matanda. Kaya, kaya nag kaya nagano sila ng ano eh migrants eh. Ah, yun ang ibig sabihin ng demographic switch hmm. sweet spot. Pero sabi po nung no, mga nakakaintindi niyan, Paano natin? hindi naman nyo magagamit siya kung hindi kayo mag invest sa education. <clears throat> so, maliwanag na ang priority natin, education. Oo. at saka jobs and education. Jobs and education, uh -huh. employment, lahat. Eh, sinasabi nung mga iba, sino mag invest dito kung... Kasi ito, itong vicious cycle na ito, meron two or three items na kailangan ka agad ayusin para... Immediately? Immediately. Ano pa yan? Una, power. Para yung mga investors ay eh, gaganahan. Kasi paano sila pupunta dito kung patay sindi ang Mas, kanilang... Hindi, sabi ni DTI, magtayo na kayo ng sarili niyo power. Eh. Hindi ka. Sabi ganun... ng paborito mo eh. Hindi. Pwede naman daw solar eh. Magtayo ka na lang ng solar. Eh, magkano ang gastos noon? Oo! Oh. Ay, hindi pala. Sorry. <laughs> Oo. Oh. Paano... Yun na lang, pagtatayo po ng solar. Eh kung gano'n pala, mm. eh di pupunta na lang sila doon sa bayan na, may na mayroon ng nakahandang power. Oo. oo. Okay. Kung yun pala, yung pala ang yan. ating solusyon. Ngayon ngayon lang tayo magtatayo ng ganyan at lahat. <laughs> eh di wala. Binta na lang kami sa Malaysia at sa, kaya sa Vietnam. Uh -huh. Nakatayo na doon eh. Hindi ko na kailangan problema yan. Isa yan, infrastructure. Yan, sinasabi nila diyan. Yung sabi po ng Presidente, yung bagong budget for next year, yung 6.3. Philippine the first. Okay? Yan daw ang uh, panlaban natin para masugpo yung rising prices. Dahil uh, parang bubuhusan niya ata yung agriculture. Okay? Pag kasi pag binuhusan mo yung agriculture, pare dalawa solve mo dun. Eh. Mm. Yung rising prices at saka job creation. Kasi maraming job creation ang uh, agriculture. Eh. Mm. For... Uh, Pinag-aralan na yan eh. For every 1 million, halimbawa, hmm. ang makikreate mo sa manufacturing na jobs. Okay? Uh, what? Isa, dalawa? Sa agriculture, baka, marami na agad yun. Baka makasampu kayo, dalawampu. Baka ah, more marami pa. Marami na. Yan. So, it it's a uh, sound policy. Na Atupagin at, at natin yung food security. Buhusan mo ang agriculture. Uh, Ibig sabihin po niyan, hindi lang pagtatanim yan eh. Mm -hmm. Kasi marami dyan. Yung processing ng baboy, processing ng manok, processing ng... Yung lahat ng support services ng Delivery, lahat, etc. Post-harvest ng bigas. Logistics. Mm -hmm. So, yun daw, ang uh, budget. Dyan, panlaban next year. So, next year pa tayo makikita ng... 2025. ...nang result, result pang... Hindi, ginagawa na dapat yan ngayon. Kasi yung mga budget naman ngayon na in-place na, eh yan din naman ang uh, sinusuot eh. Yan din oh. naman ang pinupuntaan karamihan. Uh, education, health, uh, agriculture, infrastructure, yan din naman ngayon eh. Nagagam ang, uh, ang tanong lang, nagagamit ba ng totoo yung mga budget uh, tari funding na yan? To, napupunta ba napupunta sa, tama. Sa, sa tama? Tama. Hindi, halimbawa, flood control. Uh, leakages pa, na uh, ano natin. Ayan. Although may good, good news, sa mm. bumagsak na yung uh, presyo ng kuryente sa spot market. Unti-unti na bumababa. Yung presyo ng kuryente? Sa spot market. So bumabalik so, na yung mga planta, ganun ba yun? Oo, uh, siguro. Uh, or... Uh, Natatakot. <laughs> hindi, hindi na, hindi sige. hindi, bumaba na rin ang demand. Pare. Kasi, uh, no na. summer... Tagulan na eh. Oh, no summer, napakataas ng mm. demand. Hmm. Mainit eh. Mainit. eh ngayon, Full blast ang mga aircon, halimbawa ng mga opisina, ng mga commercial. Mm. 'di ba? So, mataas ang demand. Eh, ngayon po, medyo gumanda na ang panahon na bumaba na yung demand. And therefore, Pareho pa rin yung supply. Mm. <laughs> yun ang problema doon. Eh, Pero naka na sa spot market. Ibig eh, sabihin, hindi na natin po problemahin sa mga darating na buwan mm. na magtataas pa ulit ang uh, singil sa kuryente. Although sinisisi dito, merahal ko eh. <laughs> Wala naman kinalaman yung merahal ko sa spot market. Lang yun, eh. Oo. Isang, isang magandang uh, good news yan. Okay? Uh, pero yung uh, pagtaas ng presyo ng bigas, hindi pa rin nila, uh, sabi nila, hindi pa tayo nakakasiguro. Doon sa move, yung uh, pagbaba ng taripa to 15%. Yung tungkol doon sa, yung ano, tungkol sa pagbaba ng presyo ng kuryente sa spot market, semi-good news lang yun. Semi-low. Sa akin, ha? Alam mo kung bakit, parin ka, uh -huh. Kasi kung halimbawa bukas, bukas lang, may mag out na naman. May, may, may mag -conk out. Pangalawa, may biglang sinagsabi, oh, dahil maganda ang ano mo dito sa garments na ito, maganda yung production na etc. Mag-order, dati in-order ko sa iyo 100,000 a month uh, na pieces. Ngayon, 1 million. Kailangan ng power yan. Oh. Sa kukuha ng power yan. Yan, yan ang sinasabi ko. <laughs> O kaya, o kaya yung mga ano, kagaya na ako. Say may good news ha? semi may good news lang yan eh. <laughs> eh at least eh o good yung, news yung mga household. Mm. Eh, eh hindi maginginap. na kayo mapipikon. Mm. Pikon na pikon na oh. kasi itong mga ito, nakikita mo sa mga text natin. Mm. Pikon na pikon na sila sa nangyayari po sa kuryente, bakit daw taas ng taas yung kanilang uh, yung singil sa kuryente. Halimbawa na halimbawa by some miracle. Lahat ng sinasabi ni Chalex na pledges. Biglang nandito na. O, oh, okay na. Okay na yung aming project study, lahat, etc. Ready. Ito na yung pera. Paano per yung, kung wala kuryente? Yeah. Saan <laughs> kami magpupunta? Identified na namin. Problema kasi pupunta kami dapat sa Quezon kasi nandoon yung coconut. Hindi na yung, yung oil mill eh. Hindi mo ba naintindihan para ano ka ba naman? Ang solusyon ng DTI, magtayo na kayo ng sarili nyo. Okay. Ako. Ah, gano'n. O, total, atat na atat kayo mag-invest dito sa amin eh. Magtayo kayo ng sarili solar. Alam mo nyo, ang Indonesia, marami rin coconut doon. <laughs> <laughs> eh, nakatayo na doon. Ang tayo iwanan niya mga oh! yan. Kung ganyan ang ah, ating paraan para masolve ang uh, power situation, ang shortage po natin ng kuryente, para masolusyonan yan, ang solusyon ni Chaleco, magtayo na kayo ng sarili eh, nyo. Bala na kayo sa buhay nyo. Parang ganun eh. Wala pupunta sa atin. Wala. No way. Sa, sa, eh, sa Vietnam nga, ma, mayroong ng na... Ang argument nila, eh, we have the market. Oo nga. <laughs> Anong ginawa ng mga multinational? Pumunta sa Thailand at doon ginagawa yung mga sabon tapos, dito, tapos dinadala dito, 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 sa atin. Yan lang. Oh, di yan ang resort. Oh. <laughs> <laughs> 'yung market natin talaga magiging market ng imported. Ang ah, daming kasi recycled diyan eh sa kable. <laughs> Ay sorry doon sa nagagalit. Uh Oo. -oh. Kung bakit ginagamit namin 'yung term na recycle kasi daw pala yan, recycle. Gagamitin mm. mo lang 'yan 'yung sa mga lumang bagay na, na dapat ibasura. Pero mm. pero i <laughs> iri recycle mo ngayon para magamit uli. Oh. Uh, yeah. Hindi, totoo na ma-recycled yung mga cabin. Man. Puro, ano eh, think tank eh. Puro, the, same, the same old... Ambition, puro mga vision. The, the same old formula. At least ito, tataas daw po ang production natin ng baboy this year. Ang uh, nakikita ng DA, uh, mababawasan ang importation natin by 10%. Ah, baka kaya pala dapat babaan yung taripa ah kawawa naman yung mga importer. Mm. Bababa ang kanilang importation. importation. Ah. Kaya kailan lang para lang ano, ma-maintain yung profit uh, levels. Ah. So, magkoconcentrate daw po yung Department of Energy sa recovery ng hug industry. Good news ba to kay Paring Marlen? pare? Tingin ko. Sana. Alam mo kung bakit? Hindi, nangako na eh. Ikaw naman, nangako na. Di ba? Hindi, kasi sasabihin ni Pari Marlene, ah. Uh -huh. kasama po namin yan na may babuyan, na maliit na backyard ba babuyan, ah. Uh -huh. dyan sa Pampanga. Okay. Sasabihin lang ni Pari Marlene, eh naubos na ako, wala na akong funding eh. Uh, paano pa ako pupunta doon? Eh, inubos nyo na yung aking... Uh, ano, saka, So, ayun ang problema. Wala nang puhuna. Wala na yung ating mga, ating mga maliliit na maliliit. Na. Eh pero yung project ng DA kasi magtatayo daw ng mga farms yung inahin. Mm. Para artificial insemination daw. Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion. Okay. Ang acronym po niyan, INSPIRE. Okay. Okay, magtatayo good. ng mga artificial insemination mm. para dumami po yung mga beik. Ah. At makakabalik itong mga ating mga small hog racers. Ma maganda 'yan. Kung 'yung mga Eh may pera ba sila pambili ng bake? 'Yun na nga, maganda. Iba lang okay. eh. Maganda 'yan kung 'yung mga bake na i natin na libre, e libre, libre. 'yan. <laughs> at saka, 'yung mga dating kulungan ng mga baboy para ano pati feeds at lahat, eh medyo mayrong incentive. Uh -huh. 'Yan, maganda 'yan. Magandang programa yan. Yan po yung repopulation program ng uh, Department of Agriculture. Mm. Yan ang press release nila ngayon. Nagkaroon na raw ng memorandum circular na yan ang gagawin, artificial insemination. Mm. Uh, uh, ang uh, uh, Yun daw po mga lugar na tinamaan ng uh, African swine fever. Mm. doon sila magpo-focus, magko-concentrate para makabalik yung mga nagaalaga ng baboy doon. Yung pong, uh, if you don't know yet, sabihin na namin sa inyo, yung pong mga nagaalaga ng baboy doon, naubos na. Ubus na sila. Sim. There's got to be another way for no. them mm. to, to, to get go back. back into the business yes. aside from you making available the piglets. Yes. Oo. Oh. Meron pong iba Total Total yan. May funding, may mga ganun. pag Oo. Oh, oh, Hindi pwede. Available lang ang piglets. Tingin nyo, babalik. Na. Ano, mangungutang ulit. Oo. Oh, eh, mangungutang? At anong anong level ng utang na yun? Ah. interest rate? Tap, pati mga availability ng feeds, etc. at lahat. Ngayon, kagaya si Paring Marlen, di ba sinasabi niya, go tracing na nga siya. Ang hinahabol na nga niya ngayon, yung mga ano eh, yung mga pang, uh, pang ng ano eh uh, makakain, uh, <laughs> makakain man lang makakain go tracing pera. na siya go uh -huh. kambing kambing kasama kambing. daw po sa design yung mga climate controlled mga high tech talaga hindi kaya yan kaya kaya kukuha ng pera ng, yung, yung mga yung mga backyard na uh -huh. 200 to 500 heads lang Uh, hindi nila kaya yung climate control doon. Ang uh, iniisip daw pare para hindi na kailangan ng malaki na contract growing na lang. Kailan din ng puhunan 'yon. Kasi ang contract grower Maskin nasa, ano, na sa ano, na mo na pa rin doon sa oo, sistema oo, mo. Sa, uh, kasi sasabihin halimbawa ng, ng San Miguel o kayong CP yung Thailand. Uh, ito dapat na nakatayo dyan May building. Oh, ito 'yan, workout niyo. Ito totoo. Uh, ito, ito. Uh meron silang specifications eh. Ikaw ang sagot doon. Sagot mo yun. Kaya nga kayo contract <laughs> growing kasi <laughs> uh, may sharing na kayo. Uh, sila, sila yung feed, sila yung uh, uh, big, sila uh, uh, yung technician, etc. Sila et bibili sa'yo. Uh, uh. Sila bibili sa'yo. Yan ang contract growing eh. Pero yung facility sa'yo. Yun. Ikaw, ikaw yun. Pati lupa. Oo, oh, oh, yun. So, palaisipan to ngayon. At saka may... Hindi formula for instant success yung memorandum, eh, yung ba sinasabi mo? Oh, yes. Kasi may, may, ano rin yon, may level. Kailangan niya at least isang pa. Yung ganun ba, mm. separate na building, mm. sampu, or something like that. Hindi naman pwedeng gamitin yung mga Pogo buildings para dyan. Mm. So, marami pa po, po dapat balikan dyan sa problema natin. O, hindi sa hindi lang yung memorandum circular. Ah, uh, sa akin, isa pang maganda solusyon dyan, tigil na muna yung smuggling. Yan. 9.33 ng umaga, Aliyo Channel 23 at DWIZ 8 2 Karambola sa DWIZ. Oh, oh, karambola. Karambola. Umaga. Oh, oh, karambola. Balik tayo, Karambola, sa Aliw Channel 23 at DWIZ882. Kasama natin, Jonathan De La Cruz. Ako si Conrad Banal. July 4, 2024. Last portion na natin. Last ko, portion para. na, oh. Last portion na namin, pero yung DOJ, wala Do pa rin eh, ginagawa. At saka, Ombudsman. Uh, tungkol nga dito sa mapag talagang Abusado. abusadang busad uh, ang si uh, ano po uh, fiscal prosecutor tuh mm. edelwina ebreo at yung kanyang deputy city prosecutor mm. evelyn habelliano yung kanyang boss ng uh, batangas mm. city mm. eh isang beses na lang po may mga dalang dalang pinadampot yung dalawang empleyado ng Eternal Gardens Larnay. dyan sa Batangas. Eh, samantalang itong dalawang ito, eh, ini-entertain nga sila pa. Hmm. Kasi nagsumbok. Nag Nireklamo nire sila bakit nawawala daw yun. Yung lapida ng uh, namahal nila sa buhay dyan na, na naka... Nana dyan yung nanay pala na yun, empleyado ng Eternal Gardens. Dating empleyado ng Eternal Gardens. So, yeah. ibig sabihin, may utang na loob pa piskal fiscal na to sa Eternal Gardens. Pinalaki siya ng nanay niya <laughs> sa, na, sa, sa, ito, uh, sa, pagiging uh, At, uh, kasama ng... Uh, Oo, oh, oh, ngayon, abogado na siya, piskal na siya, nawawala daw yung lapida. Mm. Gamit na yung lapida, pare. Hindi oh, mo ba ibenta yung gamit na lapida? Na baka mayroon siyang ganun na gustong... Pag-interesan mo nun. Pinag-iinteresan <laughs> niya, mayroon siyang... Eh, bakit daw nawawala? Nag-alit siya, pinadampot niya sa polis, walang warrant. Mm. At Bernes. At Bernes. so, At -abuso Nakalabas yun. pa itong mga taong ito na wala na makamalay-malay doon sa lapid. Ay, hmm. Isa accountant nga eh. Nasa opisina nga, pinapakape nga sila eh. <laughs> Para mag-ayos, pero galit na galit siya. Hindi siya so, parang no, hindi siya mapigilan. Ano yan, Diyos? Ang tingin niya sa hmm. sarili. <laughs> Tapos ngayon, eh, sa, ngayon, inamin niya, U na mali in giwa nag, niya. Nagreklamo nag, uh, itong mm. Eternal Garden sa DOJ. Sa DOJ. Mm. At ang DOJ pinatulog yung kaso. Ni, hindi lang hindi muna pinatulog. Okay. Pinatawag siya at inamin na talaga nagkamali siya. Ang problema, eh gusto daw niyang uh, magsorry. Gusto daw niyang magsorry kasi kinasuhan na siya sa DOJ. Sabi niya, ano settlement na lang to magsusorry naman talaga ako, nagkamali lang ako doon, etc., cetera, etc. Cetera. Pero yung pagsusorry niya, ay mayroon pa siyang kondisyon. <laughs> mayroon bang nagsusorry ng ganun? Kailangan puntahan daw siya sa DOJ, no, Eternal Gardens, okay. para doon na lang Para doon na lang siya magsorry. Hindi nga, ay eh, kung hindi na nangyari yan, yung compromise na yan, mm -hmm. asa na yung kaso? Nandito eh, diba? di Ibig sabihin, hindi pinababayaan, ng, pinababayaan lang ng DOJ. Eh, kailangan kausapin dyan si uh, Senior Deputy State Prosecutor uh, Fadulion. Kasi siya, nag, siya ang nagpapa-amicable settlement. Eh. hindi eh, na nga nangyari yung amicable settlement. Kaya... Ano nang gagawin mo ngayon? Ay dumisisyon sila. Yusek ba siya, Yusek? Eh, uh, dep eh, senior Deputy. Kasi okay. may Prosecutor General eh. Tapos may Hindi ba yung mga, mga ganyan abusado defense. eh dapat na o ombudsman Sin din yan? Oo. oo. Sinisentensya ano na. Ano yan? Ka? Na ang ombudsman, moto proprio, pwede. Oh, yes. Definitely. Definitely. Pwede yung proprio talaga yan. Pwede talaga silang eh, kung, uh, eh, kung, patawan uh, ng uh, talagang... Eh kung nag-file na ng kaso sa ombudsman. Hinihintay din Isa natin. Hinihintay din natin. Ayan. Sam. Kawawa naman po yung mga inapin nito. Mm nitong piskal uh, na to, kumo ba piskal ka? Pwede mo nang gawin yun. Papadampot mo lang yung mm. tao. Dala-dala mo pa yung boss mo? Eh, mm. magiging ano yan, ah. Uh, eh, mahirap yan. Eh. Pag walang ano, sabi nga ni ano, sabi nga ni dating senador, dating secretary dating mayor Fred Lim, the law is for all. Otherwise, otherwise, none at all. <laughs> yan. You, nobody's above the law. Okay. Because the law is for all. Ah, po natin yan. Ito. Ano ba talaga ang uh, DOJ dito? Tsaka um, ang Oh, Kailangan mm. dito, medyo maayos ito mm. eh, Dahil abusad. Mm. Alam mo, dun, dun daw sa Batangas City, kilalang kilala talaga yung fiscal na yan na... Ebreo, si fiscal e. Ebreo. Ah, uh, na medyo may attitude. Wag ko kayong... Ay, nako. Masama ang altitude pare. Kawawa ho kayo pala pag pag napadaan kayo dyan sa Batangas at one way or the other nagkaroon kayo ng konti. konti lang. Nakasagi lang kayo ng konti. Baka kayo eh pakulong din nito ng biyernes. Hintayin <laughs> yung biyernes para kayo pakulong. <laughs> Diyos ko naman. Ikaw pare, merong, uh, eto sa Cebu daw, mm. merong UN uh, Tourism Forum. Mm. Uh, regional po yan for Asia and the Pacific sa Cebu, Ginawa. Mm. Nagsalita yung tourism department ng Thailand mm. uh, na i-report po ang gusto daw nila magyari magkaroon ng mga direct flight yung kanilang mga uh, tourism spots like Phuket. Mm. Direct flight sa iba pang city sa Pilipinas. Pilipinas. Aba, lamang na lamang naman sila doon. Mm. Di ba? Uh, uh, yan pong uh, visitors ng Thailand sa Pilipinas, last year umabot lang yan ng 40,000. Hmm. Alam mo, uh, ilan yung uh, visitors ng Pilipinas hmm. sa Thailand? Almost half a million. 40,000, half a million. Ibig sabihin, mas maraming Pilipino gusto mamasyad sa Thailand kesa mga tayo, mamasyal sa Pilipinas. Ayun. Kaya ang gusto nila ngayon, magkaroon na ng direct flight. Sa Phuket, ayun bang mga ilang tour. Para mas marami pa. Isang milyon ng Pilipino. Ah, po ayun. Tutunan. Para naman, uh, piyesta na oh, sila. Oh, oh, sa na, na nila tayo. So, ayos na raw yan, pare. Naayos? Oo, oh, sabi, ang... Nagkaintindihan na? Ang cab kasi natin, yan ang nag-approve ng mga flights eh. Civil Aeronautics, Aeronautics. Board. At napakaloko niyang ng agency na yan. Kasi at one time, meron akong... nga, uh, sinulat ko na ito noon eh. Yung mga Middle East Airlines, humihingi ng additional flights sa Pilipinas. Hmm. Eh di nag ngayon yung mga local uh, airlines at saka yung mga iba pang foreign airlines. Iayariin na tayo ng mga yan. Ganong... Eh, subsidize yung kanila operations. Eh. Mm. Di ba? Mm. Ng kanilang gobyerno. At yan, ginagawa nila, nagpipick up ng mga Filipino passengers bound for the Philippines sa Europe, kung saan, saan sa mm. US. Tapos kunwari, dadaan sa Middle East. Pero ang final destination, Philippines pa rin. Mm. Di ba? May palusot silang gaya. Kaya gusto nila ng additional flights from uh, the Middle East to the Philippines. Mm. okay Para ma-pick up nila mas maraming tao from Europe, from the US, from everywhere else. okay Ngayon, pumayag yung uh, cab natin. Pero may kondisyon. Ang kondisyon, kailangan uh, lumipad sila sa Clark yung additional flight nila, lilipad sa Clark. Hindi pwede Diretso Manila. Hindi pwede. Mm -hmm. Akala Kar natin, ayos na, uy, mabubuhay yung Clark. Mm -hmm. Yung pala, may kulatilya yun na tinago. Inilalim, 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 ha? Inilalim. Inilalim. Ha? Inilalim, uh -huh. ha? Oo. nakailalim. Mm -hmm. At ang sabi, lilipad sila sa Clark kung kung, kung! ang pasahero mm -hmm. na papunta ng Manila ay aabot sa ganito karami nako at yung uh, numero na yon pare imposibleng marating eh therefore, hindi sila lilipad sa Clark kailan man ba lumilipad na Middle East airline mid Middle East airline sa Clark Meron ka ba nabalitaan hindi ba wala An unless magkaroon ng medyo madilim-dilim ang Manila hindi sila maka uh, emergency emergency hanggang ngayon wala pa So, pero naibigay na sa kanya, yung, sa kanila. Tuloy-tuloy na sila. Ah, uh, additional. <laughs> uh, eh, hindi ba napakahusay nun? Ito po. Kasi asin, hindi na mangyayari na uh, dito. Ayan. Ayan. Oh. At ang sabi ng uh, ating uh, Civil Aeronautics Board, eh, wala tayong magagawa kasi meron tayong open skies. Policy? Policy sa Thailand. Ha? Ha? Hindi, hindi ibig sabihin ng open skies. Eh, eh bigay ka na lang ng oh, bigay ng flights. Oo, oh, hindi pwede yun. Ah. Hindi yung ganun ang ibig sabihin. They nico. have unlimited rights. Totoo. Eh, paano? Lilipad sila ng lilipad dito. Okay? Yung ating mga airlines, meron ba nakukuha, napapakinabaga dyan? Meron po sinasabi sila dyan na principle sa ganyan. Yung principle of reciprocity. Cyprocity. Yun ang hindi nangyayari dito. So, hindi uh, argument yun na open skies. open skies tayo, okay na yan. Talaga namang open skies tayo, pero uh, underlying yung tungkol dyan sa open skies na yun, yung reciprocal, ang ibig sabihin ng reciprocal, yung gaganahan ho ba natin, tama-tama eh, tama -tama po. Bigyan nyo rin natin. sa amin yung ibibigay namin sa airline nyo. Bigyan nyo rin sa ako, ako, ma magkakaroon ng rason yan. Pare. Ano? Ano? Sasabihin. Ano sa Eh, ganito eh. Wala namang kayong mga ano, eroplano na magdadala eh, ma ng, mga Thai, ng mga Thai visitors papunta Manila. Eh, wala naman Thai visitors na gusto mong <laughs> dito. Mag-iinganyo ho kami. Ay, yan. Ay, yan. Ay, Parang ano. Parang maano. Ito pa matindi, pare. Yung si Secretary Frasco, okay, naggawa pa siya ng uh, event para tulungan niya mga Thai hotels. And na manginganyo ng mga Pilipino hotel workers na pumunta sa Thailand. Na doon magtrabaho kasi uh, malakas ang demand sa Thailand. eh. Kailangan nila ng workers. Kulang eh, na sila. Kulang na sila. At hindi. Hindi sa kulang. Gusto nila trained na. Bihasa na. Wala na sila investment. So gagawin nila ipapirate ito mga poaching, magpo poaching <laughs> -po na sila po -po diyan. magpo hmm. ang hotel industry. Bakit naman yung tourism secretary na natin. pa natin ang gagawa ng event para nakawang kami ng na mga ta mga, na mga train ng mga trade na, tao. na na mga tao. Mali ata yung mga ganyang policy. Ayaw ko ha. Ma mali, baka nabubulagan lang ako. Parang itong parang namang, mali eh. Sana ang unang tanong niyo kay secretary? Ma'am. Sekretaryo po ba kayo ng tourism ng Thailand o ng <laughs> Pilipinas? Yan ang <Sinong tanong, laughs> Bakit naman ganito nangyayari sa buhay namin? Bakit naman uh, pinapaboran nyo? Ganyan din mangyayari dyan yeah, sa, sa open sky. Yan yeah, sa cab na yan. Ay, mm. Nalugi na nga tayo doon sa middle. Ito pare ha, ang, Then, ang PAL natin is trying to make a comeback. Mm -hmm. Okay? Kasi po yan ng pandemic eh. At nakaka-ahon-ahon na sila. Okay, uh, medyo nag... Uh, they're showing profits. Ang Aga Cebu Pacific, aggressive. Mm -hmm. Ang order nila ng uh, Airbus, may git 1 trillion pesos. Worth of Airbus. Worth of Airbus. Katatanggap lang nila ng delivery. Ibig sabihin, ito mga local airlines natin. Eh, handal lumaban. Wag na ang, man... pro ang problema, yung ating policy... Ay inuupakan pa sila. Hindi na nga tinutulungan. Pinahihirapan pa. Huwag naman niyo, igapos yung mga yan. <laughs> Kakaawa naman sila. <laughs> sila na nga nagkukumahog ah. para mag-ayos eh. Wala subsidy Tolongan. tayo para. Wala. Hindi kagaya ng iba. Yung US, noong nagkaroon ng pandemic, binigyan po ng Financial mga malaking ano. Financial aid. Sa mga airlines. Mm. Tayo wala tayong ginawang ganyan. Lahat ng airlines sa buong mundo, tumakbo sa kanilang government, binigyan. Tayo. Ito nga, lumalabang mag-isa. Ang ginagawa natin, ginagapos natin. It, ginagapos, tinatali pa yung kamay <laughs> oh. sa likod. Ayan, sige. Lumabang kayo okay. na nakatali ang kamay. Oh, open skies tayo, ha? By the way, please be <laughs> advised, ha? Huwag kayong magugulo. Oo, oh, wala tayong magagawa. Wala oh, tayong magagawa eh, open dyan. Open Ano na raw yun? In the bag na. Yung mga flies. Ang tingin nyo, sino ang mag, uh, sino ang lilipad dyan? Philippine Airlines? Ah, uh, Cebu Pacific? Eh kung 40,000 lang yan, eh edi... Otay. <laughs> Isang buwan lang yun. Tsaka kung gano'n, na maraming flights, eh di pagbalik dito ng mga Philippine Airlines, walang laman? Mm. Pilipino pa rin ang laman, hindi naman Thai. 500,000 ang uh, Pilipinong dumisita, bumisita sa Thailand versus 40,000 na Thai na bumisita sa Pilipinas. Wala pa 10% no mga Pilipino, yung pinakikinabangan ng Thailand sa kanilang uh, At 'wag natin asahan na dadami yan. Hmm. Alam niyo kung bakit Halos pareho lang makikita nila sa Thailand eh saka dito. Baka mas marami pa silang pagkain daw na uh, uh -huh. yung masasarap pagkain. Hmm. And they're more competitive by the way. Oh, mas mura pa yung uh, yung pagkain nila lahat kasi eh, eh, ang galing nila sa agriculture. Hindi lang yun. Pati yung cost of ano of uh, uh, hotel, hotel cetera. Sa dami ng mga pupunta doon, napapababa nila yung ano. Tapos meron silang continuing program ha, ng uh, tourism program. Eh bakit nga po yung Philippines na uh, i-raid yung ating, di ba? Na pagsabantalan na lang tayo. Eh pag nagaginawa ng Thailand yan, hihingi na, na rin ng Malaysia. <laughs> Gagawin na ibang country siya. Kung hindi pa ginagawa na Malaysia, oh. ihingi na rin ng uh, Vietnam. Nag ganito. Nang Napakatuso nung movie. Eh. You know? Magpa, mag, uh, ng mga hotel workers dito sa atin. So, ano, ano, mamumroblema yung mga local hotels. Magte-train na naman sila. Kukunin nila yung mga hotel. At tutulungan pa ng ating tourism secretary. Eh, importante ko yun kasi ano tayo eh. We are one big community. ASEAN. Pakisama. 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 eh, samantalang yung Malaysia, sini tayo yung ating uh, principal. Hmm. Di rin sila payag do sa principal natin. yung no, ano yun? Or yung sa... Sa Saba. Sa yung, South China. Hindi yung sa South China's issue. Continental Shelf. Well, yun, oh. Kasama yun. Yung Saba yun. We were talking about Saba. Ah. yung sa Continental Shelf yung extension ng ating continental shelf na hindi sila Kasama yung Sabah. Kasama kasi yung doon eh. Pero pagbigyan natin sa tourism. Pwede ba yon? Pwede. Kasi maganda yung kanilang tourism development plan. Meron silang Yung policy ng mga government natin, officials natin, palaban pa. Laban doon sa mga locals eh. Yun ang sinasabi natin dito, bakit napaboran nyo pa yung foreigners? Ganyan din ang importation policy. In in almost all aspects. Parang ganun uh, na nangyayari. Baka? We are so welcoming <laughs> <laughs> of foreign... Ano. Hindi, hindi welcoming lang yun. Uh, may, ma may nangyayari? Eh, may special consideration. May buffet? Ah, meron. Meron na? Yung, yung, yung nangyari sa Middle East Airlines. Malaking buffet? Malaki yun. Uh -huh. yun. Continuing uh -huh. buffet, ha? Oo. Uh -huh. At hinash-hash lang nila yun. Ayaw. Secret. Top secret yung agreement. Yeah, so maraming newsmen noon na balita ako, ibinyahin niya mga Middle East, Middle, East, Airlines papunta sa Europe. Ayun. Mm -hmm. Kaya medyo nahasa. Kaya, kaya nag-iisa tayo nagsulat mo <laughs> isa. Nagalit pa sila sa akin, nireklamo ko <laughs> Ba't naman ganon? Bakit ganon? oh. Alam naman natin, open skies to eh. Si Ay, Conrad, tama, tama, Si Conrad, Conrad naman eh. Dama, no? Parang inilalabanan niya yung okay. Okay. Ng Parang ayaw mo umunlad ang Pilipinas. Pilipinas. eh. Open skies okay. na tayo. Sa ngalan po ni Jonathan De La Cruz. Yes. Uh, si Joel Laksamana sa lunis na darating. Kasi Ako si Conrad Banal. Ito ang karambola sa Aliw Channel 23 at DWIC 882. Ngayon, susunod na. tura Ang award-winning yes. broadcast journalist. Dennis Antinor, Jr. sa kanyang uh, Ronda Pilipinas. Karambola, karambola, maga. ang programang Karambola sa TV. WIZ Hanggang sa muli, tayo'y magbabalik upang ihati ang pangtalakay sa iba't ibang mga isyo Dito pa rin sa programang Karambola sa DWIZ